Hello guys, welcome back to another episode. For today's video ay mag-install po tayo ng bifolding doors. Guys, ano nga ba itong bifolding doors? Guys, ito po yung pintuan sa mga closet natin na natitiklo po siya, bali may pagitan po, napo-fold po siya. Okay guys, ituturo ko sa inyo kung paano ito ginagawa at kung paano ito in-install. Okay guys, umpisa na po natin. Let's go! Ito guys, mag-assemble po tayo ng bifolding doors. Yan. Yan po natin siya ilalagay. Yan po siya. Diyan po yung isa. Sa pag-install nga pala ng bifolding doors, unahin muna natin yung track sa taas. Yung mahaba na po yan. Diyan po natin siya ilalagay. Yan. Tapos yung L bracket dito. Yan, pinalitan po kasi yung flooring. Ito guys, na-installer natin yung truck. Ganyan po yung tsura niya. Yan. Tapos yan yung L bracket sa ilalim. Ganyan guys, pag hindi tapat, kaya adjust natin yung pinaka bottom gilid. Okay na yan. Tapos na po, nakabit na po natin yung itsura niya. At maraming salamat po sa panonood at sana po ay may nakuha na naman kayong ideas sa video na ito. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po ka sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!